nandito po yung aming program, ano yung pinaka gusto niyo po patungkol dito sa kalusugan ng anak po ninyo? Ang gusto ko lang malaman yung kalagayan niya po. Tapos kung anong tawag nun, di ko man, kasi sabi nila, lus-lus daw. Ayan. Yun lang malaman ko. Kung Ayan. opera, hindi. Sana. Mula sa Malinaw Albay, isang ina ang dumulog sa ating programa para humingi ng tulong na mapasuri ang kanyang anak sa doktor. Ayon kay Nanay Rhea Bardelosa, 13 taon, na tiniis ng kanyang anak na lalaki ang bukol nito sa singit. At kapag kinakapa niya raw ito, mayroon daw siyang nakakapa na parang butas sa loob. Para sa kumpletong detalye, live natin makakausap ngayon si Nanay Rhea. Kailan niyo po napansin at kailan niyo po unang nakapa na meron pong parang bukol ito pong anak po ninyo? Maliit pa po siya. Maliit pa? Opo. Opo. Ilang taon na po siya nung maliit pa po ito? Parang 1 taon nata. 1 year. So, ibig sabihin, hindi naman po ito inborn. So, 1 year old, nung nakapa mo po ito, meron pong parang kakaiba Opo. na bukol po sa kanyang singit. Opo. Opo. So, ano po yung naging reaction niyo bilang isang nanay na meron pong ganitong nagkaroon po ng pagbukol sa singit po ng anak po ninyo? Tinatanong ko yung nabubuhay pa yung mama niya. Yung mama ng asawa ko. Sabi ko, ma, may may dito sa singit niya. Pag umiiyak siya, sabi ko, may nakakapa kasi ako malaki. Sabi naman yung iba parang lus-lus. Feeling ko talaga parang hindi. Kasi ako nagdala ka sa kanya. May mali man ako, hindi ako nakakawento sa kanila. Yung buntis pa ako, nag-iigib kami. Opo. Tapos doon din kami naliligo. Mhm. Medyo madulas kasi yun. Naligo ako, di man maiwasan, na-slide ako. Okay. So, habang pinagbubuntis mo itong anak mo, Yung madali na ako manganganak. kabuwanan mo na, nadulas ka. Opo, di ko kuninto sa Tinago mo. Tamaan ako sa parang may bakal. Tapos feeling ko kasi parang may nahila. Kunikwento ko yung nasabihan ko yung asawa ko. Di naman siya naniniwala. Parang may nahila sa doon sa loob. Okay, parang may Yun lang yan, nabanat. hindi ko nakwento. Parang may nabanat Yan. sa loob ng Opo. tiyan mo Opo. na sa tingin mo, yun yung naging Yun ang rason. rason ko. Oo. Pero, ngayong na Yung lumalaki na yung anak mo, saka lumalabas, Opo. lumalaki ba yung bukol? Parang ganun lang siya. Okay. Ito ba yung nagiging cause din or nahihirapan din siya sa kanyang... Hindi naman masyado. Pag may time siya, nagsasabi sa akin, masakit daw. Pero hindi madalas sumasakit? Hindi. Ito ba inapasuring mo na ate sa doktor? Napasuri kung yung medyo maliit pa siya. Taon ata siya noon. Yung parang medical mission, sabi daw, lus-lus daw yun. Okay. So, Tinanong man lang ako. okay. So, ang sabi ng doktor, parang los-los. Gano'n. Pero, Pero- feeling ko, parang hindi. Okay, so hindi. Para sa'yo, hindi. So, parang may duda ka sa doktor na hindi ito los-los. Tinanong lang ako, hindi naman niya sinore. So tinanong ka lang. Okay. So, etong bukol na meron yung anak mo, nakaka-apekto ba ito sa kanyang kondisyon, pang Hindi araw-araw naman na po. buhay, Hindi naman pagdalaw? po siya. Normal po siya. Kaso may time siya nagsasabing masakit. Okay, pag tinignan mo yung anak mo, normal. Opo. Na parang wala siyang bukol or dinaramdam na anumang sakit. Opo. Sa tagal ng panahon, nanay, bakit hindi niyo po ito agad na pagamot? Sinasabihan ko siya, parang ayaw niya pa kasi, hindi niya pa daw kaya. Tapos ayaw ko naman na akong sisihin pag pinilit ko yung anak na So yung niya, pa-check up. Tapos kung halimbawa sabihon na ipapopera, parang takot kasi siya. Ayan. Ngayon, tinanong ko siya, kaya na naman daw niya. Kasi 15 na siya. Siya na mismo nag-ano. Siya na yung nagsabi. Yung Bak- sa atin. Sa tingin niyo, nanay, bakit nagdesisyon na itong anak po ninyo na ipatingnan na itong... Kasi yung maliit pa siya, binabansagan siya, bungaw, pang gano'n. Para nakaano sa isip. Ayan, binubuli siya Opo. dahil sa kanyang kalagayan. Hindi mo ba siya kinonvince na meron bang takot na baka iba na yung nararamdaman ng anak po ninyo? Sinabihan ko man siya, pero ako nga, naawa nga ako sa kanya, kalagayan niya. Opo. Tinatanong ko siya, payag ka na, maanuhan ka, kung halimbawa operahan yan, papayag ka. Imbis para hindi ka na pag ano-anuhin ng mga tao, sabi ko sa kanya.
Sabi niya, parang di ko kaya mama. Sa tagal ng panahon, ma'am, Puminayag po siya. napapayag niyo na Iyo po itong anak po ninyo. Kaya sinasabi ko sa kanya, payag man daw siya. Opo. At ngayon, ma'am, na nandito po yung aming program, ano yung pinaka gusto niyo po patungkol dito sa kalusugan ng anak po ninyo? Ang gusto ko lang malaman yung kalagayan niya po. Tapos kung anong tawag nun, di ko man, kasi sabi nila, lus-lus daw. Ayan. Yun lang malaman ko. Kung Ayan. opera, hindi. Sana. Meron ka bang pagsisising nararamdaman na sana nung pinagbubuntis mo pa lang Yan, ito? parang ganon. kung Sinisisi ko yung sana sarili ay- ko, so hindi sana ako naligo. Hindi siya hindi naligo. No? Naligo. Kung sana ay Ano na lang, hindi. nagpa-check up ka. Mm. 'Di ba? Kung sana ay nagpa-check up ka nung Hindi naman ako nakapat-check up kasi noon, nanganak ako sa kanya sa bahay lang po. Okay, kaya meron kang pagsisisi. Opo. Pero Ikaw lang yung ganun pa man, kahit natagalan yung panahon, kasi yun ay haka-haka lang naman na posibleng yun yung naging rason. Pero ngayon, dahil gusto mong malaman talaga kung ano itong uri ng sakit meron yung anak mo at kung ano yung rason, pinakadahilan kung bakit nagkaroon siya ng ganito, inilapit mo sa aming programa para ito ay mapatingnan sa doktor. Tama? Opo. Makinig ka, nanay, para sa agarang pagtugon. Magkakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. Miss LB, si nanay na andito po dahil ang kahilingan niya mapatingnan sa doktor ang kanyang anak na merong bukol sa kasingit nito. Ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List? Tayo po ay lagi namang nandito. Ang gawin lang ni nanay ay kumuha siya ng referral. Dalhin dito yung anak niya para ma-check up pa ng doktor, ng mga espesyalista, malaman natin kung ano talaga yung kalagayan ng anak niya. Ano talaga yung dapat gawin, dapat ba siyang operahan, o dapat ba may mga gamutan muna ibibigay. Opo. So, kailangan kumuha siya ng referral. So, once na makakuha na po siya ng referral, automatic po, matutulungan na siya ng Ako Bicol Party List. Tayo naman po sa BRSMC, wala po tayong tinatanggi ang pasyente. Lahat po ng pasyente dito ay tutulungan naman natin. Ayun. Ayan. Gawin lang talaga ni nanay, kailangan pumila para ma-check up ng doktor natin dito. Ayan. Yan yung nabanggit ni Ma'am LB, yan yung magiging proseso na pagdadaanan ni nanay para sa kanyang anak. Yes po, yes. Ayan, siguro Ma'am LB, ano na lang po yung mensahe natin dito kay nanay na lumapit po sa ating tanggapan? Nanay, wag po tayo magtabiling lumapit dito sa ating mga social workers po dito sa BRSMC. Nandito lang naman po ako everyday sa table 5. Puntahan nyo lang po ako dito para mag-guide kayo ng tama kung ano yung dapat gawin at ano ang mga kailangan pagdaan ng proseso para sa inyong anak. Ayan. Ayan. Para... Po na dito sa atin, wala tayong binabayaran. Nasa zero balance billing po tayo sa BRSMC, huwag lang po tayo mag-private room. Opo, para mas maging malinaw po kay Nanay Miss LB, sasagutin po ng Ako Bicol Party List kung kailangan operasyon o gamot lang, hospital bill, sagot na po ng Ako Bicol Party List dyan sa BRHMC. Andito ba ang mga social workers, Miss Remy? Andito ba ang mga social workers? Tayo sila po ang mag-a-assist ng mga dapat nating gawin. Andito po ako para i-guide sila, nanay, para wala po silang babayaran. Ayun, malinaw po yan. Nanay, ano po yung masasabi nyo kay Miss LB? Dahil sasagutin daw po ng Ako Bicol Party List kung kailangan operasyon, kung kailangan gamot lang, check up, hospital bill, sagot po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa iyo. Miss Ayan. LB, maraming salamat po sa inyo. Thank you po kay nanay, and Merry Christmas po sa ating lahat. Ayan. Ayan. Merry Christmas din sa iyo, Miss LB, at happy birthday sa muli. Nanay, wala na po kayong dapat pang alalahanin dahil sabi ni Miss LB, kailangan nyo lang po kumuha ng referral mula sa RHU and dalhin po sa kanya, then tutulungan na po kayo kung ano po yung magiging proseso. Opo, thank you po. Ayan, kung meron ka din na mensahe sa anak mo, baka na nanonood siya ngayon, ano po yon? Ano yung tawag mo sa kanya? Buboy. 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 Sige, Sige. kausapin mo si Buboy. Ano yung gusto mong sabihin kay Buboy? Buboy! Ang gusto ko sa sana makatapos magpag-aaral daw, arog siya kaayan. May kapansanan po. Opo. Tapos medyo man makulit man siya. Napapagalitan ko man. Opo. So, makakatapos talaga yan ang pag-aaral, Yung nanay. makakatapos Kailangan talaga nyo lang siya po siyang i-guide, tulungan. Mm-hmm. At syempre, yung ipinangako ng Ako Bicol Party List na papacheck upan, papagamutin, at babayaran yung hospital bill, Sagot na. sagot na. Wala na kayong poproblemahin. Tuwa na yun. Yan. Ayan. Hindi na Syempre, matutuwa hindi na siya yon dahil kayo mismo tuwang-tuwa, nanay. Hindi na siya
matatawag na. Hindi na siya mabubuli. Ayan. Kung meron ka din na mensahe, ma'am, sa Ako Bicol Party List at sa aming program, ano po yun, ma'am? Ako lao na papasalamat ko po na naanuhan po ako na parang napili. First time ko po kasi. First time na napili. Ayan. Parang, hindi to raffle So, lahat naman po na lumalapit sa amin, lahat po yan natutulungan. Kaya wala po kaming pinipili. Wala pong pinipili ang Ako Bicol Party List. Pag kayo po ay lumapit at nangangailangan, tutulungan po kayo. At syempre, partner, hindi po dyan nagtatapos, nanay, ang iyong kagalakan. Dahil eto, mas matutuwa ka, nanay, dahil kung kayo ay araw-araw naghahanap ng pambili ng bigas, eto, nanay, bitbitin nyo din po ito pa uwi. Isang sako ng bigas mula po sa aming programa. Ayan, nanay. At maliban dyan, partner, tanggapin nyo rin po ito, nanay, na Kabaro Coffee. Ito ang gawang Pinoy na mas pinasarap, swak sa bulsa at mas pinasarap. At mas mura pa. Mas mura pa. Ayan, nay. Ilang araw nyo na pong kukonsumuhin yung 10 kilong bigas? Okay na po yan. Ha? Dahil ng pambaka. Okay na po yan. Okay na okay talaga yan. Kung hindi yan sa'yo, okay na. Kami na lang ang bibit-bit pa uwi niyan. Papasalamat nga ni ako na may din na mabakal kang bagas. Apo. So, okay na okay Ayan. po sa inyo yung bigas, nanay. So, ilang araw po nyo yung kukonsumuhin, nay? Matagal ata. Matagal na. 2 litsi lang, 3 litsi lang yung sinasaing namin. Anong Ayan. leche? Yung parang Isang takal. Akala ko leche plan. O, kaya lechon de leche. So, Ayan. isa or 2 taka lang yung inululuto nyo. So, ilang araw din po yan, nanay. Opo. Ayan. Pero 3 lang kayo sa pamilya, nanay. 5 lang po kami. Parang ganun talaga, pag marami kasi nasasayang. Opo, tama naman, ay. Tama So, naman. yung tama lang ang isaing para walang masisira. Ano po, nay? Maraming salamat po sa inyo, nanay, at sa pagtitiwala po sa Ako Bicol Party List at sa aming programa.